Hi friends! My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ipapakita ko po sa inyo ang 17th of May celebration dito sa Skien, Norway. Ayan friends, naglalakad na ako at papunta ng city center. Kasi friends, sa city po ako nakatira pero hindi sa city center. Kaya ito po yung city center ng Skien. Yes. Yan, lakad-lakad lang si Sandra. Lakad, lakad, lakad. Diyan po banda, hindi pa masyadong madami ang mga tao. Hindi pa masyadong siksikan kasi hindi po pa yan yung pinaka-center ng city center. Pero mamaya-maya po, makikita nyo madaming mga tao. Kasi yung mga tao, nag-wait sila na mag-start yung tog. Yung tog po ay parade ng mga bata. Yes. So, dito mamaya sa place na to, dadaan ang parade. So, sa ngayon, ayan, may nakita kong flowers. So, picture ko muna yung flowers. Kasi wala pang tog. So, flowers mo nang ipakita. Diba ang gaganda, friends? Tapos na tayo sa flower. So, pupunta na tayo ng center ng city center. Yan, friends. So, makita nyo, wala pa talagang masyadong mga tao niyan. Mamaya-maya, sa ibang part ng video, makikita nyo, ang part na to ay punong-puno ng mga tao. So, sa ngayon, hindi pa masyado. Yan, friends. Ginawa kong little planet kasi dito po sa Norway, hindi okay na makikita talaga yung mga mukha ng mga people. Kaya ginawa kong ganyan. Para nakafocus lang po sa akin yung video. Ganyan na lang po yung style at mukhang tanga akong nagaganyan-ganyan. Pasensyahan na, friends. Masasanda dyan. So, ang mga people, hindi ko alam. Kasi naman po, di ko alam kung anong oras mag-start ang parade. Kaya, yan. Picture-picture yung mga tao na mga nakabunad. Yung bunad po, friends, ay national na kasuotan ng Norway. Sa iba't ibang province, iba't iba din yung design ng bunad. Kaya maganda talaga, na-amaze ako, friends. Kaya parang tanga lang ako dyan na naglalakad-lakad. Kasi na-amaze ako sa mga nila kasuotan. At kung mapapansin niyo po, friends, halos lahat ng tao ay formal attire. Kaya mahihiya ka talaga kung hindi ka nakadamit. Nakadamit ako, friends, pero naka-rubber shoes ako kasi ayokong naglalakad na. Ayan, friends. Ayan na yung parade. Ang tawag dito ng parade ay tog. So, ginawa ko munang little planet kasi hindi ko makita talaga sa totoo lang yung nakaparade. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, friends. Dito tayo kanina. Kung napansin nyo, dumaan ako dito kanina at wala pang mga tao. At sa ngayon, makikita nyo madami ng mga tao kasi andyan na yung mga bata na nagpaparade. So, masaya yung 17th of May dito sa Norway, friends. As in, sobrang malaking celebration ng 17th of May. Kaya inaabangan talaga itong araw na to. And 2 years na walang ganitong celebration dahil sa pandemic. So, this year, as in, excited ang mga tao para mag-celebrate ng 17th of May dito sa Norway. Kaya, as in, kita mo talaga sa mukha ng mga people na sobrang saya nila. Pati ako, sobrang saya ko din, friends. Since first kong 17th of May 2012, as in, ganun pa din yung feeling na amazed pa din ako ever 17th of May. So, yan, friends. Tuyok pa uwi na ako, friends. Hindi ko na siya ginawang little planet para ma-appreciate nyo naman, friends, yung gaano kaganda yung mga naglalakad ang mga
kasuotan ng mga people. Yes, mapapansin niyo, tingnan niyo, oh, iba't iba yung kulay at disenyo ng bunot nila. Pero as in amazing talaga yung mga makita niyo sa personal, Dapat naka-formal ma-amaze ako kayo ngayong sa gabi. mga design. Ito naman friends, pauwi na ako. And instead na dumiretsong umuwi, ay paputol-putol. Stop, stop! Para mag-picture. Kasi itong mga flowers na to, tuwing springtime lang siya. Pag other season, wala na to. Tulad nito, after ilang days, mawawalan din yung flowers. Kaya, special. At may pahiga-higa pa, friends, ha? At dito natatapos ang video natin for today. Have a nice day!